Arestado pa ang suspect sa pamamaril ng sumpak sa isang 4 na taong gulang na batang lalaki sa Mandaluyong. At ayon po sa suspect, lasing siya ng aksidente umano niya makalabit ang gatilyo ng sumpak. Balitang hatid ni Mark Gonzales. Hindi na inabot ang 4 na taong gulang na si Rangelo Nimer ang 2013 matapos siyang tamaan ng sumpak noong bisperas ng bagong taon sa barangay Addison Hills, Mandaluyong City. 4 na tama ng bulita sa ulo, braso at katawan ang pumatay sa kanya. Ngunit naibsan ng kaunti ang sakit para sa pamilya matapos mahuli ang sospek na si Emmanuel Hanabon alas 7:30 kagabi sa mismong bahay niya. Ayon sa sospek, gusto raw talaga niyang sumuko pero natakot daw siyang kuyugin ng mga tao kung lalabas ng bahay. Kwento niya, lasing siya ng aksidente o man niyang naitulak ang sumpak. Naglalakad ako papunta akong labasan. Hindi ko sinasadya na itulak ng kamay ko yung sumpak. Nagulat ako pagputok, biglang bumagsak yung bata. Niyakap ko pa siya. Tapos may kumuha sa akin, tinakbo na sa ako, sobrang pagkakagulat ko. Nagtatakbo na rin ako, pagsisisihan ko to. Dito na. Sana mapatawad niyo na ako. Di naman mapigilang magnit-ngit ng ama ni Rangelo nang magkita sila sa presinto ng nakapatay sa anak. Oo, natuloy ko talaga makamalan sa hostesya ng anak ko. Nakakulong ayon sa Mandaluyong Police Headquarters ang sospek na maaaring sampahan ng reklamong homicide. Nakaburol naman ang labi ni Rangelo sa multipurpose hall ng barangay. Lumuwas pa mula na Cavite ang ilan niyang kaanak. Ayon sa tsuhi ni Rangelo, maraming bumibisita sa burol dahil likas na pala kaibigan ang pamangkin. Halos lahat ng mga kapitbahay nila, mga bata na nagsilipan agad dito na sinasabi nga na napakabait nga daw ng bata, maraming kaibigan, pati matatanda, mga kabarkada niya. Mav Gonzales, GMA News.